afternoon everybody. Hello mga guys. What's up? What's up? Welcome back to my YouTube channel. Ang channel ko guys na Saksak Sinagol. Guys, ang gagawin ko ngayon guys, kita na itong outlet, power outlet dito sa bahay. Kasi ang ano dito guys, maluwag na yung ito. Maluwag na kung isaksak mo yung plug. Halimbawa ganito guys, ito plug ng ng lampshade. May lampshade ako rito guys. Subok natin saksak. Yan guys, may ilaw. Pagka magalaw itong kwan guys, magpatay-patay. Patay sa ilaw guys, maluwag. Kaya yan guys, alam nyo ba guys na itong ganito, pagka ganyan na maluwag, napaka-delikado po sa ating bahay. Dahil hindi siya masyadong naiipit itong pin ng plug ba. Kaya maglulos contact. So, habang maglulos contact po ito guys, napaka-delikado po. Minsan ito ang kadalasan mag-cause ng sunog o kaya matutunaw itong dito sa loob dahil naglulos contact. Kaya i-check natin to guys ngayon. Tingnan natin sa loob at gagawin natin. Yan. Alam nyo din ba mga guys na delikado? Delikado yan sa mga appliances nyo. Delikado, maapektuhan nyo appliances nyo. Yun ang magka-problema, masunog yung mga appliances nyo. Kahit mga motor na electric fan, pagka ganito, maluwag. So yan. Mahirapan tayo sa magtagalog mga guys. Mahirapan tayo sa kalisod. So ganyan. At saka hindi lang ito guys, sa inyong mga tahanan, kung mayroon din kayong mga extension wire na maluluwag, palitan nyo mga guys. Palitan nyo na yan. Maghanap na kayo ng magaling na electrician para magawa dito. Kung kayo dito guys, kailangan may multitester pala kayo para testiran nyo dito kung may kuryente pa ba o wala. Guys, kailangan aware kayo guys na kung magbukas kayo dito, kailangan off na lahat yung plangka nyo. Ganyan. So testiran ko guys kung may kuryente pa ba siya. Yan guys, may kuryente Kita ba? Kita ba may kuryente? Ito 39. So kailangan nyo i-off doon guys kung saan yung breaker nyo, i-off nyo na. Pagkatapos nyo na-off doon, i-check nyo rin, double check. Testiran nyo ulit kung may kuryente pa ba o wala, para makikita nyo kung wala na siyang kuryente. Yan guys, pakita ko sa inyo yung plangka dito sa amin guys. Ito, ayan. Klaro ba guys? Bali, 4 kasi itong plangka namin. Isang main breaker at saka isang breaker ng kitchen at saka breaker ng light at saka ito yung doon sa power outlet na ginagawa ko sa sala, kasama doon sa mga kwarto to. So ito ang i-shut off natin guys. Yan.
Yan. Na shut off na guys. Yan. Oh, outlet ng sala. Yan, naka-off na yan nun. Pero i-check natin doon guys kung mayroong kuryente pa ba o wala. So mga guys, ito na-off ko na doon sa breaker. Breaker doon sa sala. Off ko na. Tapos i-check na natin dito. Testira natin kung may kuryente pa ba. So may testira ko. Ayan. Oh, wala na guys. 0-0 na guys. Kita ba guys? 0-0 na guys. Oh, wala na siyang kuryente. Yan. So meaning, pwede na natin itanggal nito. At check rin guys, may ano ko dito, may lampshade. I-saksak ko kung may kuryente pa ba. Oh, wala na. Hindi na umiilaw itong lampshade. So, ganyan na guys. Umpisahan na natin. Ito guys, oh. Kita na ito guys. Ayan. Oh, maluwag na guys. Oh, ito ang hindi nagpaipit guys. Kita maluwag na. Oh, kung pagpasok ng pin dito ng plug, maluwag na yan. Kaya maglulus contact na siya ang kuryente. Ang gagawin natin dito guys is ipadikit natin to. Yan, ipadikit natin to. Gamit tayo ng pliers guys. Yan, pliers. Yan, idikit natin yan dyan. Kita ba? Ito. Idikit natin yan. Yan. Dikit lang yan. Yan, dikit lang yan. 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 Dikit lang yan. 4 lang yan siya. 4. Oh. Oh. Yan o. I-try natin kuha tayo ng plug guys. Plug dito ng lampshade. Yan, kasi ganyan yan ang ano niya, stima niya oh. Oh, ganyan. So ayan mo, masikip na guys. Oh. Oh, hindi na siya basta-basta matatanggal, oh. Sikip na. Masikip na yan guys. Oh. Kasi ito medyo bumubuka ba? Bumuka-ka. Hirapan din sa Tagalog guys. Bumuka-ka. Yan, bumuka-ka. Kaya maglulus contact yung kuryente. Yan. Oh, dito sa kabila rin. Dalawang outlet na ito. Ayan, masikip na. Oh. So, ganyan oh. Oh, oh mahirap na tanggalin guys. So, good na yan. Ayan. Dagdagan pa natin sikip. Ganyan. Ayan. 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 Oh. Sikipan pa natin guys. Bruh. Oh. So,
Okay na guys, ito okay na. Okay na yan. Ibalik na natin. Para ayasin mo ulit. Ayan guys, oh. Kabit na. Kabit na dito. Connection na lang kulang dito. I-connect na natin dito para i-screw na natin. Ito guys, tusok lang ito. Ito, dalawa. Isa ito. So, ayan. Nalagay na. So, naka-off pa ito. Mamaya natin itakip ito, yung cover niya. Mamaya na natin ilagay. Tapos, i-on muna natin yung breaker doon. Ayan guys, i-on na natin itong breaker dahil natapos na tayo doon pag itong sasala at saka breaker ito yung na-off natin kanina. Yun na natin to, i-try na natin doon sa loob. So ayan guys, on ko na yung breaker doon. Titestira na natin to kung mayroon na ba siyang kuryente, at saka i-try din natin saksak to. Testiran mo natin to, yung outlet nya. So ito guys, may power na oh. Kita nyo? Kita naman oh. So ang power nya to 30. Yan. Yan oh. Yan. To 33 kasi ang minimum kasi na to 20 dito ni sa kabila. Yan, ingat kayo sa pag tester guys ha. Ayan, may na, may kuryente na. So ito guys, testingin natin itong lampshade. Yung lampshade ako dito, testingin natin kung papatay sindi ko ba siya. Masikip na guys. Yan masikip na. Hindi na, kahit i-alog-alog mo itong wire, wala na. Hindi na siya magpapatay sindi yung kaya okay na to guys.
So, ganun, balik na natin tong cover niya. Ayan. Ayan. Okay. Approve guys. So, ganyan lang guys. Ang basic lang na ano. Pero, kailangan nyo din, dapat may alam din kayo sa electrical na kung magawa kayo niyan. Kasi delikado eh. Kung wala kayong alam, ibigay nyo na lang sa mga electrician. Kaya lang, magbabayad kayo. So, ganun lang guys. Maraming salamat at nakapagbigay ako ng konting tips na ganito na maluwag, delikado yan sa bahay natin kahit minsan dyan magsimula ang sunog eh. Kasi pag lost contact, maiinit ito, matutunaw sa loob. Tsaka delikado sa mga appliances. Magkaroon ng short doon sa appliances, masusunog. Sayang naman yung appliances natin. So, ganun lang guys. So, maraming salamat at magandang hapon.